bago tayo magsimula, please click the notification bell para lagi tayong updated sa ating latest recipes. Hi guys! Mabuhay sa inyong lahat and welcome back to our channel. It's more fun in the kitchen. My name is Mama Shirley. Ngayong araw na ito, gagawa na naman tayo ng another Milo recipe. Ito ay Milo Jelly. Ito yung ginawa natin from Milo Jelly sa Malamig. And if you want to watch this video, please click the link in the description box. Ang mga ingredients na kakailanganin natin ay Milo, cocoa powder, gelatin powder, sugar, at water. Pagsamahin ang mga ingredients sa bowl. Haluin nito. Maglagay muna tayo ng konting tubig. Over high-medium heat, bring this to boil. Then i-transfer ito sa inyong favorite mold. Then keep this in the fridge for minimum 2 hours. And now it's done, our Milo Jelly. Hi guys! Tikman na natin itong ating Milo Gelatin. Wow. Smooth. Nako po. The best. Sarap. Kasi pag gelatin, ang sarap-sarap itong ihanda sa mga fiesta, sa birthday. Marami na din tayo nagawang gelatin dito sa For Fun in the Kitchen. Katulad ng milk gelatin, pineapple gelatin. And if you want to watch those videos, pakiclick lang po yung link na nasa description box.